channel. So ang gagawin pala namin ngayon ay ang No to Laugh Challenge! Ganito yung mechanics ng ano to na challenge ito. Ay! Bigay mo sa akin. Oo! Ito yung pampalo namin kapag tumawa, ano yun eh? Kapag tumutok kami sa kamera at Tatawa. kung mayroong ano ba sila? Napagkahirap Lito-lito na kami. kapag Tagalog eh. Oo. Magsimula na Oo, tayo. simulan na lang natin dahil makasabot na kayo dyan. Sige. And one. Ano ang mechanics nito, ma'am? Yun lang, kapag tumawa, merong consequence ito. Oh, Ipapalo sa ulo. Sige, ganito. Sample ha, sample. Maninuod man ka, ma'am. Oy. Okay. Okay, let's start. In one, two, Oy, one. Oy, one na. Hindi. Oy, magtagalog ka. Hindi pa rin nagsimula. Oy, start na talaga. O sige. Simulan na, sige. 1, 2, 3. Wag ka. Hindi. Sige, 1, 2, 3, go. Maninuod lagi Yan ko. lang. O, ikaw, Rebel. Ikaw muna. Hindi ako makatawa. Hindi na ako tatawa. 1, 2, 3, go. Oh my God. Hindi naman, ano Okay, eh. okay, kaduha. Pangalawang, Pangalawang kwan. Challenge. in 1, 2, 3. Matawa ka lang eh. Hindi ka. Ayaw! Kusga! Ala, hihip ako noon. Kusugin mo, ma'am. Baka mauntog ang bata. Sige, pangala. Okay. Pangatlo na. Pangatlo, go. Ito na. In 1, 2, 3. Oy, hindi ako tumatawa. Nakakatawa lang ako dahil tumatawa na siya. Huwag mong tabunin. Hinaan mo lang. Hindi ko. Baka nangyari sa utak ko, ma'am. Anong ito? Hindi ka naman bright eh. I'm shining bright. Sige. Sige na, sige. 1, 2, 3. Right. Inoon. Maninood ko na siya. Uy, ginoo ko. Ayan. Makabawas lang ko nimo. 1, 2, 3! Yan. Paus ako. Paus Sige, ako. third round. Patay! Wait for my revenge. Nakapaigang. Fourth round. Okay. Fourth round. Okay. In 1, 2, 3. Uy, tingin ka dito, Ribbon. Si Bugmads. Anong meron sa aking mukha? Bakit matawa sila? Nakakaiyak. Parang alkansi kami dito. Parang may bakal sa Kasi nakakatawa yung mukha mo, ma'am. Parang may bakal. Huyupin mo nga, ma. Paano napasok yung bakal sa mata mo? Dahil bakalon ito eh. Yung shade ng pirata. Oo. Bakalon ito. Ginoo ko. Ma'am, huyupin mo muna, ma'am. Huyupin mo. Napakahina naman ng power mo, ma'am. Sige. O ano? Tanggal na? Uy, amoy. Baka yung mata mo ang matanggal. Uy, amoy nang kayong hininga mo, ma'am. Kasi kumain ako ng ano. Oo. Ano na? God, ang sasakit ng bakal. Tayo sa ano ng Bakal na tipak. Oh, dito sa ang eyeglass na ito. Sige. Sino yun? O, si Ribbon. Ayun. Okay. Ano, fifth round. Fifth round na tayo. Hanggang saan tayo? Hanggang sa dulo ng mundo. Ilan tayo? 10. Sampo, okay. Ikalima na to. Oo. And 5, 4, 3, 2, 1. Tingin ka dito, Ribbon. Muna ka pa, my God!
Inunahan na kita. Naunahan ko pa sa pagbundak sa maong ano ay. Inaya naman. Huwag ka kasi tumawa. Okay, 1, 2, 3. Puskin mo. Very good. Ako man sa'yo pinakabunog, ani. Ay! Sige. And 6 round. Okay. Hindi na ko katawa. Ano, hindi na mo katawa. Magtagalog ka kasi, Ay, ma'am. hindi na ako tatawa. Mag-orasyon ka dyan. Ayan. 1, 2, 3, start. Tingin dito, Ribbon. Dagan kay muta. Hoy! Ribbon! Welcome, Tata! Si Raven. Oo. Oh. Ano ma'am, ang hina naman. Ba't malakas na yun? Yan! Dapat. Ano? 7th round. Okay. Let's go. And 1, 2, 3, start. Ay, ginagutan ni mo, mamuhay. Hindi po, mamuhay. Advantage talaga kapag pangit mukha mo. Sige na, consequence. Inayar mo. Huwag mo, pakita sa kamera dahil hindi tayo bias. Uy, inuupin niyo. Mantelan sa kamay. Nauog-og ng utok niyan. Ayan. Doon, mas tama. Okay, 8th round. Ay, pangalawang round. And 1, 2, 3, start. Tingin ka dito, ma'am. Oh no! Oh. Kalakiha, uy! Ginawag. Batak mga libo! Supa, Jun! Oh, sige. Okay. Oh, sa'yo. Ay, ikaw nang turno. Ako na lang sa'yo. Supreme ako sa'yo. Uy, ginawag ko. Last round. Uog-og ng ulo niya. In 5, 4, 3, 2, 1, go! Agoy! Ayaw mo! Katawa? May nakikita ako, bumabara sa ilong niya. Yung, kinusog ha. Lasak nilo. Sige. Babawi ako. Last round. Last round. Ang gitek! Wow! No! And 1, 2, 3, start. Saman sapod. Oh, di ba guys, dito, sa challenge na ito ay advantage ako. Hindi mo masabi. Babawi ako sa susunod na challenge. Maliligo na tayo ng falls! Guys, abangan nyo sa... Abangan nyo ang aming vlog. Next. Maliligo kami ng falls. Oo. Pagkagandang falls na yan at di kakaingon, hindi mo masabi. Abangan Kaya, yan. yes, aabangan nyo yan yung falls na ano. Kasi na- pagkatapos ng vlog na ito, pupunta kami ng falls at maliligo kami. At sana makatuod. Ano yan?
Kahanap kayo. Oh, hindi! Ano ba? Oo, sa Bisaya makatuod sa falls na ito dahil ito na falls ay sikat dito sa Bohol. Okay. Oo, sana naman. Kasi Yes. pakalinaw ng tubig. Oh, may pasabog kami na ganang dapat niyong malaman. Okay, thank you for watching. That's all for today! Bye-bye.